Gusto ko na mamatay. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, meron tayong isa pang digmaan na nagaganap sa Facebook. Sinabi sa akin ng mga admin ko ay napakarami daw mga ding-dong na mga edits. At yeah, may mga nakita na ako at hindi lahat nakakatawa. Pero naisip ko, bakit hindi natin going contest? So sinabi ako mga admin na kumolekta sila lahat na nakikita nila mga ganun at magkaroon tayo ng isang laro, isang paulig sa walang ding dong dan test. Pag hindi natin mahulaan, okay, yung meme o yung tawag doon sa meme, sa 3 segundo, may bawas ako. Okay, tingnan natin kung magne-negative tayo o magpa-positive, wag lang sa AIDS. Pinadala na sa akin ng halos ilan to lahat, 50 ng mga imahe ni Ding Dong. Magmukong tanungin mo ako bakit marami akong photo ng isang hubad na Ding Dong. Tanggap ka namin kahit ano. Para to sa memes, ma. So, hulaan na natin. Si Bing Bong Dante. Maraming sila, madali lang pala sunod. 1. May 1 na tayo. Sinabi mo na eh. Admin tanga. Paki-comment, admin tanga. Paano ko hulaan niya nakalagay na? Ano ba? Pinto, ding daw. Yung tunog. Ding Dong Dante. Tito Ding Dong Dante. Bagay na bagay at saktong-sakto. Easy. Hindi ko nakalaisipin yun. Varnish. Sobrang dali. Ano ba yung 4 na? Ding Dong Drugs. Ding Dong Drug Test. Haha. Okay, sige. Bawasan ko sa... Ano, ching... Okay, bali ako doon. Vietcong pala. Vietcong. Wala ko ibig sabihin do, Tito YouTube ha. Sabi ko, chin, baba. Okay, 2 buhay. Kaya to. Sagera. Okay, kakagawa natin ng World War 3 memes. Alam ko yan. 3. Lit na bagay. Sunod! Patay! Yari! Winnie the Tulpo. Napakadali mo. At least, mabuti naman hindi lang puro ding-dong na memes, diba? Magaling, witty. Okay, dagdagan tayo ng buha. Ano to? Nail cutter. Catherine Padilla? Katniel. Katniel! Oh! Nakakabobo, Katniel. Sige, magaling. Sige, baka na ba ako isa. May 3 tayong buhay. Hindi ko na masasabi kanino galing to lahat dahil nasa isang folder lang, ha? Pasensya na. Sino to? Black Hera, Mark. Dark Heras. Bobo mo! Okay, bawasan na natin isa. Malito bagay. Ano to? Di ba K-pop to? King Kong? Ring Ding Dong. Buti na lang, K-popper ako. Alam ko yun. Ano to? Saksakan Gutierrez? Recharge Gutierrez. Wala na akong buhay. Sige, 0. Sige, okay lang. Balik tayo sa simula. Okay, walang buhay. Liza Belito. Raisa Soberano. Sunod. Ano to? Arnold Etits? Arnold... ano to? Arnold Cambio daw. Puro kay kabastusan! Bato sa... Ako di ba alam ko ni Chiawa ako? Alam ko yan. Julius Siopaw? Xiaolong Babaw? Ba't Xiaolong? Xiaolong yan? Hindi ba yan Siopaw? Kasi maliit lang pala. Nadali ako nung laki. Ni Hao. Julia Burrito. Gugutom lang ako lalo. Di pa ako makain. Ang kumagat niya ay si Tito Gerald. Apat na. Marian Tubera. Sige, bawasan mo na isa. Masyadong komplikado minsan, okay? Dapat palagi ako 5 segundo. Masyadong mabilis yung 3 segundo. Manny Pacquiao. Now you know. Ang bilis na utak mo, Pau. Sariling bangko. 4 na. Jessica Sogo. Ako, mananaginip ako mamaya. At makikita ko to 5 na, ano ba yan? Yun na yun. Masyado nang halata, di na to content. Sige, wag na. Buti hindi rin puro ding-dong, no? Kasi maumay ako sa mukha niya. Puputok sa loob. Ano to? Puro Paulo Ballester, Paulo Contest. Okay.
Sige, apat na. Sabi ko sana, Quadro Paulo Kasi apat sila. Haha! Talino mo doon. Don Zulueta. Breaking Don Zulueta. Yun din yung ginawa ng asawa niya. Sarap. 5. Sunod. Dahil pa pala ito, bisa na natin. Anong hulaan ko dito? Leche. Hindi yan counted. Willie Eilish. Maabot ako. Manahimik ka. Pasukan mo ito ng jacket! 6 na tayo. Sunod. Daniel Pamilya. Boom! Kapakadali. Saan ka pa? Sunod. 7 na. 7. Dami kong buhay. Ano to? Coco Marco. Anong kanino katawan niya? Cardo B. Pucha, paano ko malalaman ang katawan niya ni Cardi B? Gay o anime. Sunod. Ninong Dante. Yes. 7. Gumagaling na ako dito. Nakakailan na ako ano to? Medusa? Gary Medusa? Gary Valentino at saka Nyoy Bulate. Hindi ko kilala. Malay ko ba kung si Valentino? Syempre Medusa yung alam ko Leche. Nilagay mo na, di na yung counted. Paki-comment ulit, tanga admin, tanga. Ba't di mo hinarangan? Sunod. May mama ko, napakadali. 7. Eugene Truman? Eugene Bomingo. Nakakatawa. Bad trip. Sunod. Sige, bawasan mo na isa. Dante's Inferno. Ako, basahin niya. Ito rin yung ginagawa natin ngayon Pababa tayo sa impyerno ng mga memes at mga Pinoy edits. Diba? Pinoy na may kultura sa ibang bansa. Magaling. 7. Alam mo yun, diba? Yung gatekeeper, yung iikot sa yung buntot kung pang ilang circle ka na impyerno. Ako, basahin niyan. Kinuwento yan na parang rhyme. Alam mo ito kay tawag basta may tawag doon, balad ba, o basta may stanza yun, basta gano'n, kinuwento yung pagbaba ng isang tao, nakabito yung name, basta yung anghel doon, si Virgil, yung pagbaba niya sa impyerno, makikita may iba't iba doon mga circle, diba, last, kada circle may iba't iba mga demonyo, at may iba't iba silang mga parusa, kada demonyo, napakaganda yan, at napaka-creative yung pagkakagawa dyan. Sunod! Ed Sheeran. Pakadali. Ano ba yan? Ano to? Ed Kaluan? Hindi siya witty kasi wala namang pareho sa pangalan. Di ba dapat medyo kahawig? Kasi may Ed Okay. Sige mo, 8. Hindi ako proud sa nakuha akong puntos doon. Sunod. Ano to? Unli Vice? Rice Ganda! Pwede naman Yan ni Vaisa! Sige na, fine. Bawasan, marami naman tayong buhay. Mapagkumbaba tayo dito. Ang sinabi ng gawa, rice ganda daw. Pero sige. Sige, maliit na bagay. Sa inyo ko nabibigay yung puntos. Sa iyo ko nabibigay yung buhay ko. Mapagmahal naman ako. Ano to? Biko Soto. Okay, Biko Soto. Okay. Parang ito yung mga joke ng tatay ko. Sunod. 8-8. Napakadali. Ding Dong Test. Ding Dong Dan Test. Pinilit yung Dan. Okay, sige, yun na yung title ng video. Ding Dong Dan Test. Magaling. Okay, bawasan mo na isa. 6. 7 pala. Kaka-8-8 ka lang, bobo. Guantes. Ding Dong Guantes. Okay, so hindi ko na to papakita. Kasi naano naman natin to, di ba? Na-feature na kasi ba natin video? Yeah, ha. Isuksok mo kay Ding Dong yan. Sige. Papamilya po kaming channel, Ding Demonetization. Hehehe. Kita mo, gawa rin ako ng Ding Dong na meme. Sunod. Ding Dong pare. Paring pang... Ding Dong God bless. Sige. Okay. Sunod. 6. Sige. Hindi na ako magko-comment. Sige, bawasan mo na ako ng buhay. Ayoko sabihin. Bahala kayo dyan. Tito YouTube, papamilya po kami channel. Okay, balik tayo 5 buhay. Okay lang mawala ng buhay kasi mawala ng channel. Tandaan nyo. Ano to? Ding Geradong? Okay. Okay, crossover ng mga Ding Dong memes tsaka ng World War 3 memes. Okay, maraming salamat. Ding Dong Dunk. Para ma-delete yung channel, puro dunk lagay natin. Taasan pa natin yung saturation para masarap. Ding Dong Doktor. Ding Dong Dentist. Okay, sige, fine. 4 na lang buhay. Hindi, okay lang yan. Lamang pa rin tayo. Hindi tayo matatalo sa larong to. Ding Dong Dancing. Ding Dong Dancer. Ding Dong Dance Step. Leche. Paano ko maiisip na may step na? Pwede naman dancer. Parang yung kay Rice, ganda na naman to. Sige, fine. 3 buhay, wala akong pake. 3 buhay pa ako. Parang ito yung tumawa ka talo kasi simula pa lang tayo. Sunod. Ano to?
Thanos Salonga. 4 of Thanos? Ano to? Paano to naging Talongga? Kalokohan. Sige na. Okay lang, marami pa naman tayong buhay. Talong, oo nga. Ulo nga to ng talong, leche. Sunod. Okay, mukhang naghang na yung iba. Mukhang iba na umay na sa ding-dong na meme. Ding-dong. Ding-ding-dong. Nangungo na sa dulo. Oy, gusto ko yan. Mahilig tayo dyan. Sunod. Wala yun, di yun counted, leche. Skidong. Skidong, amin na inyong mga kapulungan. Sunod. Ano to? Nora Award. Nora Honor. Ano ba yan? Ano yan? Ba't nabubobo na ako? Okay, nice. Okay, wala tayong ano dyan. Wala tayong puntos dyan. Sunod. Pandoterte. Duterte. Kasi paano ko malalaman kung luto o hindi? Ba't kasalanan ko? Sunod. Leche. Okay, wala na akong buhay. Dolphin. Lalamang tayo dito, kayo mag-alala. Hindi tayo matatalo sa Paulik sa ano to? Dante Martes? Dante Calendante? Ding Dong Martes? Sige, wala kang buhay. Kunyari malapit yon. Sunod, DJ Dong, Ding Ding Jong. DJ Ding Dong Dubstep. Paano ako nag-negative? Di ba kasi walang sense? Bing Bong Dantes. Kala nyo di ba? At least zero, di ba? At least hindi tayo negative, di ba? Kasi wag lang positive sa AIDS. So ayan, doon nagtatapos sa ating mga memes. Paano ako napagod doon? At paano ako nag-zero? Kakapamigay ko ng buhay. O yan, sana gustuhan nyo ating pagsayang ng oras sa editing ng Pinas. Sana gustuhan nyo. So huwag kalimutan mag-like. Kung meron kayong hindi nahulaan doon, i-like nyo na yung video. Kung nahulaan nyo lahat, pwede nyo hawakan ng aking ding-dong. At huwag nyo makalimutan mag-ding-dong. Ding-dong out. Ding-dong!